Ay, magbablog ako. Mag-request ha. Sa buhay mga kosa, nag-shoot kami. Yung mga kinukuhanan. Pagod na eh. Galing ang lakas mag-request ha. Bardillera, yung sa PGT, sila yun. Tapos kanina nakasama namin si Miss Kat Santos. Hindi yan. Hindi siya, ang kapal ng mukha niya. Hindi yan si Kat Santos. Yan, mga kosa. Sikat lang, sikat. Sikat ka? lang. Tapos yung likha models. Yan, yung mga nasa taas. Kaya ko bang i-zoom? Yan, yung mga nasa taas. Yan yung mga likha models. Maganda yun. Tapos, yan, Bardillerans. Tapos, si Miss Kat kanina nandyan. Yan, siyempre tamang photography na naman. At natapos na namin isang shoot na 3 oras pero lalabas lang ng minuto lang na naman. Ayun, masaya. Workout kaming 3. Hindi sila makasabay sa Dapat ito baguhin mo na to, G. Kasi pipicture mo si Robby, si Dex. Ayaw niya magpa-picture, dapat pikon, no? Pikon. Oh. Bad trip mo eh. Pikon na dapat eh. Sana pipicture na. Ang ganda ng araw ngayon, no? Papakita nga ako ng drone shot. Nagpa-drone ako para makita nyo na lang. Ito, papakita ako. Ang gulo naman itong si Kebs. Kebs, umayos ka. Tignan mo, ang ganda kasi ng kuha ng video ko. Black and white. Tapos yan mo, yung green na kukuha Oo nga, ba't ganun? AI. Kebs, umayos ka na please. Punta pa tayong pakdal. Inom ng bitar ko. Masyado mataas nga. Iikot mo ang bitargo mo. Punta dito sa lente. Ayan. Isa pa. Taas na. Ayoko na. Ang ganda nito. Kung phone ko lang to, ito na lang.